welcome sa aming fridge. Hi guys, good afternoon and welcome back sa aking channel. And for today's video guys, ay magtutour po ako ng aming fridge. So ipapakita ko po sa inyo ang laman ng aming fridge. So, tada! Ito po yung aming fridge. Ang hindi ko pa. Yan po ang aming fridge. And welcome sa aming fridge. So dito guys, sa bandang taas na to, ayan, ayan po guys. Ang nandito guys ay yung aming eggs. Yung eggs po yung nandito. Meron po akong yakinori for sushi. Alam niyo po yung sa sushi, yung pinampabalot. Pinapapako po to guys. Pinapapako to. So meron po ako palagi dito. And nandito po yung meron akong dressing for salad. Lemon, lime juice, at yung medication, yung ano po, yung mga liquid medicine na dito ko nilagay sa gilid. So meron ako dito Robitussin, dahil inuubunga po ako, and Bisolbon. And then yung maintenance po ng medication, yung para sa thyroid po, kasi meron po akong goiter or underactive thyroid, yung enlargement. So dalawa po yung medication po, nandito siya. Guys, ay meron tayong yung apple cider vinegar, strawberry jam. Kasi dyan na guys, medyo madami kasi guys. So ipapakita ko isa-isa. Meron tayong barbecue sauce and also barbecue sauce guys. So nilagay mo gusto na medyo talaga kaus na ko. And raspberry jam. Excuse me. Yung pickled onions. Yeah, and then yung Balcom yellow curry paste. Ayan, may curry paste tayo dyan. And the chili paste. Ayan guys. Sumod tayo guys dito. Tayo ditong dalawang wine. So dito ko nilagay. Nabawasan muna to guys. So dito ko nilagay. Meron tayong atsara. Yung in-order kong atsara. May atsara ako dyan. And in the bottom, meron tayong pure coconut water and also red wine, and tatlong beer siya guys, beer ng asawa ko. So dyan yung beer. So dito guys, dito naman sa fridge, kasi ito guys yung freezer namin. So ito yung fridge, meron tayong water, may water kami dyan, and orange mango juice, milk. So, bali dalawang mango juice guys, and mango and orange juice. Meron tayong milk and yung prune juice, yung ininom ko siya guys. And then, yung almond milk. And the PC drink, yung Coke guys. Meron akong Coke doon, dalawa, PC drink. So, then yung laman ng first, doon sa top guys ng fridge. Ayan. So, move tayo dito sa So, dito naman guys, sa second ay meron tayong yung dalawang butter. Ayan. Ito yung sa asawa ko guys, kasi nga diba may heart problem siya. So, ito po yung sa akin, yung Flora yung ginagamit ko. Meron tayong honey and honey. Yeah, honey. So, ilalagay ko dito. Kasi hindi lang kasya. Dito na lang kami. And natirang isang summer berries, yung juice ko guys. And the coleslaw mayonnaise. Ayan. And then meron po tayo ditong salad. Ayan, may salad dyan sa gitna. And yung leftover guys from last night. Ayan, nasa container siya. Kung nakikita nyo. Ayan guys. Ito. Yan po ay yung leftover namin last night. And then dito naman sa next ay meron tayong yung rellenong bangos. Galing po to sa freezer pero nilagay ko sa fridge kasi lulutuin ko siya tomorrow. Tomorrow is Saturday, so magluluto ako niyan. Meron po tayong kimchi. Ayan, kimchi guys. Hindi ako mawawala nitong kimchi.
Lalo na pag may pritong isda ako, guys. Ayan. And then, yung Christmas pudding. I think this one is off already. So, hindi ko pa siya natatapon. Ayan, meron tayo dito ko nilagay, guys, yung mushroom. Ayan. And, yung bangos na natira ko, guys, na iluluto ko, yung daing na bangos. Ayan. So, move tayo dito sa sa 1, 2, 3, 4th layer ng fridge. So, nandito yung aking croissants. Nilagay ko siya dyan. And then, the raisin bread, yung fruit bread, and also the sliced bread. Ayan, guys, sliced bread. So, meron tayo ditong dalawang drawer. Ayan, and also the bottom one. So, dalawang layer na meron tayong, paano ba? Dali. Yung first drawer, meron tayo ditong, ano ba to? Broccoli, cauliflower, and cabbage. Ayan. Close natin. And then, in the last drawer, ay doon ko nilagay yung aming carrots. Meron ding potato. And yung guys, yung nabili ko dati sa sa Asian shop na yung tuyo. Ayan, diyan ko nilagay, guys, para naka siya dyan. So guys, dito naman po sa ating freezer. Ayan, ipapakita ko yun sa freezer, guys. So dito naman po sa ating freezer ay dito po sa taas, dito ko nilagay yung mga ice, yung mga ganito, guys, yung isa pang esky siya na para kung may halimbawa may pupuntahan pa, tumutunog yung fridge ko kasi nag-ano siya, guys, pag bukas, tumutunog siya. So ito, guys, ayan, ito naman dito sa isang ano pa ba ito? Yung mga ice, yung mga guys, yung mga ano ba ito? Reusable cold and hot pack. Ayan, guys. Meron ako yan dito. Just in case mabukulan na nun. So, meron ako niyan. Meron tayo dito yung Rocco's Smoky and Bacon Cheese Hot Dog. Ayan. Meron ako dito green peas na yung green peas na frozen siya, guys. Kunti na lang siya. Ayan. Dito. And then, meron po ako dito ano ito? I think tapa siya ng baboy. Nilagay ko dito. Meron tayo ditong banana, frozen banana. And, meron tayo dito yung, ano ba ito? Salmon. And meron din tayo ditong hot and cold pack. Diyan. So, nilalagay ko dyan kasi wala na po akong space. Ayan. And then, dito sa pinaka-bottom niya, guys, ay meron tayong chicken breast. So, yan po. Dito naman, guys, sa pinakataas ng aking freezer, meron ako ditong, nilagay ko to sa container, guys. Ito ay yung longganisa na binili ko sa, saan ko ba ito binili? Sa Sydney ata to, sa may, basta longganisa siya, guys. So, yan, may longganisa tayo. And then, meron tayo, excuse me, ano to? Fish ata to, guys. And then, meron akong ice cream. And yung mixed berries na frozen, guys. So, pang smoothie ko dyan. Ginagawa kong smoothie. So, dyan ko nilagay. So, kasi wala na akong space, guys. Kaya nilagyan ko ng dito. And then, dito sa second naman, guys, ano to? Pork leg, roast boneless. And then, isang buong chicken na pang roast. And, ito ay pork. Pork siya, guys. And then, sa next naman, meron tayo ditong yung mga binili namin ng mga meat pa before. Lamb, leg steak. Ito ay chicken. Meatballs. Ayan, meatballs. Chicken breast and yung marinated na chicken. And then, nilagay ko dito yung water to ni Dwayne. Nilagay niya sa sa freezer. Just in case na sobrang mainit dito, guys, meron siyang naka-frozen na na tubig. Ayan. And move
punta tayo dito sa dito. So next, meron tayong beef meals. Ito naman ay gravy beef. So yan, gravy beef. And this one is tilapia, guys. Tilapia to. Ayan, tilapia nilagay ko sa container. And then, sliced pork hock. Yung paa ng baboy, guys. Yung pata. Ayan, meron ako ditong dalawa. Dalawang pata. Ayan. And dito sa drawer, meron tayong sausage. Ayan, sausage. And, ayan guys, yung taba ng baboy. Taba ng baboy to. And, meron tayong pork chop. And, this one is beef. I think this one is a steak. Ayan. So, diyan ko nilagay guys. Sa isahan na lang sila dyan. And, dito naman sa pinakailalim niya guys, meron ako ditong pork belly. O pork ribs belly. And pork ribs. I think pork ribs. And, ano? And some meats din guys. Yan. Mga meat din to. So, yun ang laman. So, yun lang po ang laman ng aming fridge. So, thank you guys for watching. At sana po na-enjoy nyo yung aking pagpapakita ng laman ng aming fridge. Ayan guys, pasensya na talaga kayo dahil yung boses ko ay wala talaga. Hindi po ako makapag-LS kasi nawawala po talaga yung boses ko. Inuubo po ako hanggang ngayon. So sorry talaga guys. And yeah, thank you guys for watching and I hope you enjoyed this video. And please don't forget to subscribe my channel if you haven't already. And please like if you like this video. And yeah, until next time, bye bye!